baby. Ayan, dali. Yan. Abutin mo. Dali. Wow. Wow. Ayun na. Ayun. Uy, kila. Ate, baka dumiretso. Baka dumiretso sa may puro mo. Hi! Welcome back to our YouTube channel. For today's vlog, pupunta tayo sa bahay ni Chang Susan. Kasi bibili tayo ng ampalaya for tomorrow's ulam. Bakit ka nagtatago dyan, Ti? Ayan. Sila. Yan. So, bibili tayo ng ampalaya for tomorrow's ulam. Ayan. Walang mask dito. May mask kami, kaya lang. Wala naman kaming kasalubong. Yan. Konti din lang naman ang people here. Yan. Hindi na nagbagong shirt mo. Ayan. Yun lang palagi short natin kasi wala na siyang iba. Si Akilah naman nagbago ng rubber shoes. Ayan. Tumawa. Oo. So ito lang daanan natin. Kaya may mask kami naman. Hindi lang kami nagmask na makahinga eh. Bulakad. Pwede na dyan. Doon sa tamang daanan. Shortcut yan eh. So, ayan. So, ito ang bahay ni Chang Susan. Okay, liko na tayo. Wow! Liko na tayo. Liko. Alam na ni Akilah dito. Hoy! Ito na ang bahay ni Chang Susan. Ayan si Chang Susan. Ala, tumabakal na kami. Ate, hawakan mo ba ito? May aso. Oh no. Ayan. Aso agad ang duyan agad ang tiningnan. Iyo. Dakulununon nga ng langka mang pirmi duman. Istinguntan, langka. May langka. Gumananggan. Okay, asi ko ba tumuan? Ito ang bahay ni Chang Susan. Uy, kilaw mo dong kabaya. Ay, magayon pala nanduyan na may arog ka na ate ho. Patusun mo kay Anong. Yan. Iyo. Ayan. So, dito sa likod. Ganda ng bahay dito. Siyang susan. Maraming halaman. Ayan. Yan. Yung upuan ni Akilah. Maganda. Paupuin mo nga dito. Ayan. So, dito. Itong mga hanggang dun pa sa dulo. Diba? Uy, mimitas na tayo. Dali. Ayan. Ang pipitasin ni Akilah ang palaya. Dali na, baby.
pala nuruni. Yan. Sa Ampalaya. Oh, dali na. Ikaw tagahawak. Hawakan mo, baby. Yan, dali. Yan. Dali. Yan, dali. Oh, yan, oh. Dali. Dali. Dali na ba? Abutin mo, Kila. Oh, ayan, oh. Abutin mo. Dali. Ato pa nakulaong mo, baby. Dali, dali. Ito nabibicture kasi siya. Yan. Dali, baby. Ayaw na, sige na. Ayun na, ayun na. Ayan. May kamatis. May kamatis. Yan. At may mga kalamansi. May atis. Yan na. Yan. Yan lang yung puno ng ano. Isa lang yung puno ng ampalaya. May ano. So, ano, kalamansi. Ato, baby. Oh, dali. Ayun, oh. Dali. Dali, mabitas ka. Dali. Oh, ayan. Gusto na, kabo mo. Ayun na. Naputol na. Yun na gayud. Sarong kilo na gayudaan. Na, ito na. Iyo. Wala. Uy, tama na. Hindi kami nakadaraki plastic. Ayan. So, ayan ang ating ampalaya. 50 pesos per kilo. Mura-mura. Oh, yan pa. Sobrang na nga agayudan. Wow! Ang Akilah na ini. Mana? Ayan, merong pabawa kami dito. Hanggang digdi ka pa dyan, Susan? Sus, kadakula pala na, no? Pagdali ang diretso pa duman. Na may puro ng kantangkal. Kadakula pa lang kayo ni. Wala ba? Untas diretso. Magayunon ta. Kwadraduhunon. Pero man ang dagaan man sa naan ho. Parang hababaan ng gipurupang-pang. Pila. Kahiwas. Magtanong ka pa dyan yung mga mariguso digdi ho. Kulungon mo. Kulungon mo na. Kila na yun. Kulungon mo na. Ay, huya kung nuno, maglakaw-lakaw. Uy, makatog ka, ho. Sabi na ho. Dito pa ho. May balay-balay ka pa digding sa room. Ano, anit? Bebe, sus! Nanunulak ko dan sa susa magtag. Nalilibong na ako sa imo, Akilah. Nandyan. Hala ka. Hala. Sige, ano? Ano? Sige. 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 Ano? Ano na? Ano na? Ito na, oh. Dali na, oh. Dali na, Akilah, oh. Ito na, oh. Uy, bad ko mga... Dali